Iba yung ginamit ni Nasmo kung nakaganyan yan. Sa kamay niya. Bago. Ano yun? Wala na. Pin? May ano dyan? Pinaka-pin na yun. Kailangan may pin. Ay, magpapin. Nakalusugatan. Pin lang. Saan si Calvin ay tulog na? Hindi. Nanonood pa ng cellphone. Saan sa kwarto? Durog na yung mga ano. Pinatulog na yung mga dapat patulog din. Alam na rin. Ganyan na ganyan. Tapos yung... Sabi mong gagalawin ka. Lahat na kayo sabi niyo sa akin. Hindi na ba mong malalagay mong gano'n? Hindi na kailangan naman dito sa naman. Kailangan pa po yun. Kailangan lagi mo gano'n. Para kailibit siya na rin. Yun. Kasi wala pa eh. Kasi yung flow ng ano, Bawas tubig na na kadugo. Oo. Kaya pag ganyan na naman ang ano mo dyan sa cellphone na yan. Basta. Basta. Kaya mamamagay yung Sige retention na, ng kumain ka na. Oo. Ilang kina? May sakit pa, sir? Medyo. Yung natural na lang na. Sa... Wala naman sigurong ano, bawal na pagkain dyan. Wala naman po. Huwag lang munang umano, uminom ng alak. Sigarilyo, kan sigarilyo at alak. Huwag ka nang... Iyo po ka dito, sir. Relax. Nahulog din sa bumari yung asawa niya. Ay, bubong din. Iyon nga yung balikat mo. Pero mas mataas na tayo sa kanya. Yun yung ano eh. Dito sir sa yung kanan. Yun Yung dati. yung 2011. Oo. Kung alam pala natin na ganyan, ang pinahilot din ng balikat mo. Oh, 2011. Oo. Meron na yun. 2008. Nakakami na rin. 2008 ako nag-graduate. Wala tayong kaalam-alam din sa mga doktor agad ang Kaya natanayan natin eh. Balik. mga may ulo mo, kaya natin ko ang matabi na ang daw. May iba rin eh. Diba dati ang itunutunugan lang niya. Isa lang. Bilis niyang mawala ng sa barley. Stuck up na yun. Hawak lang tubig mo. Ano ba yun? Stress ka muna sa tubig na. Pinakaligo na siya. Ilang araw naman tatanggalin yan. Isang linggo po. Hindi ka muna makakaligo. Alagaan mo mabuti, huwag kang magmamadali. Tayo. Kasi nagalaw yan. Ang hilit na. Ang dami din. Uy, ang ganda. Ay, ang sarap naman. Bukan. Siguro yung kay Papa kasi dito. Alin. Napilayan dati yung kay Papa. Wala niya sa balakang. Diyan sumasakit pagka nakabuhat ng mga bigat. Napilayan din daw yung Teka, sir. Yan ganun nga ako. Ay, okay. okay. Kailan kayo nagsasabi niya?
exercise. Yan ang exercise niya. Tapos lusopin lang. Bababa ka pa niya dito ako pag nakain. Para yung mga nerve mabuhay. Oo, yun. Hindi Kasi siya pagka maninigas. nakaganon lagi, naka-stack up yung mga Ninigas yan. dugo, mga vessels mo. So, Kamusta yung pakiramdam nyo ngayon? Okay na, mas okay na ito ngayon. Kumpara kanina. Sakit na yun. Kasi Yung yung galing kanina, na yung ano, no? kanina yung pagkaganto ko, ang hirap eh. Paglalahad ako eh. Oo. Yung may Paglalahad ako ng sa ano eh. Tsaka eto, nung lalahad ako, hindi siya talagang may ganito ng maayos. Hanggang ganito lang. Oh. Kasama talaga balikat kanina. Paglalahad ako eh. Kasi ngayon nakarecord. Medyo may improvement siya. May improvement siya ngayon. Kaya gaya ka nung nakarang araw nung hindi pa nagagalaw. Ganda na lang. Kasi nagaganyan niya. Kaya nga sabi ko, nagbilang dalawang isip eh. Sabi ko, sige na, Ikaw, kakauwi mo lang, may Pinabakalan yun. Ibig sabihin, galing ka rin taas? Si Mika, hindi mo kasama? Hindi kayo kasama? Pinabakalan. Saan naman kaya sila pumunta ni LJ? Siyempre, pag Kasama raw ni LJ eh. may therapy pa mangyayari. Hindi Bakit? Bagong- Bakit? Oo, panibagong na naman. Kaya nga, bakit pinahiram niya? Panibagong bayad dun. Hindi, iwanan mo dyan. Talaga itong bata na ito eh. Ang meron na muna kayo. Buti sinabi lang ng kuya mo, walis ba? oo nga, ito, niluto mo to LJ eh. kahapon. Eh, nilagay ko sa Kaya kasi kasi lang ako naglabay yan.